PTV Balita ngayon. Napanatili ng Bagyong Tino ang lakas nito na kasalukuyang nasa Typhoon category. Base sa pinakuling tropical cyclone bulletin ng PAGASA, huling namataan ang bagyo sa laying 235 km silangan. Timog silangan ng Giwan Eastern Samar na may lakas na 120 km per hour malapit sa gitna at pagbugso umaabot sa 150 km per hour. Sa ngayon nakataas ang tropical cyclone wind signal number 4 sa Dinagat Islands, Siargao at Bukas Grande Islands, habang signal number 3 naman sa southern portion ng Eastern Samar at Samar Central at southern portions ng Leyte, Southern Leyte, central portion ng Cebu kabilang na ang Camotes Islands, eastern portion ng Bohol at nalalabing bahagi ng Surigao del Norte. Samantala, signal number 2 naman sa southern portion ng Masbate, central portion ng Eastern Samar at Samar natitirang bahagi ng Leyte, Biliran, Bohol, Cebu, kasama ang Bantayan Islands, northern at central portions ng Negros Oriental, Negros Occidental, Siquijor, Guimaras, Capiz, Iloilo, southern portion ng Aklan, central at southern portions ng Antique, northern portion ng Surigao del Sur, Agusan del Sur at Agusan del Norte, pati na rin ang Camiguin. Nasa signal number 1 naman ang Albay, Sorsogon, natitirang bahagi ng Masbate, kabilang na ang Ticao at Burias Islands, southern portion ng Quezon at Marinduque, Romblon, central at southern portion ng Oriental Mindoro at Occidental Mindoro, northern portion ng Palawan kasama na ang Calamian Islands, Cuyo Islands at Cagayancillo Islands. Signal number 1 din sa Northern Samar, natitirang bahagi ng Eastern Samar, Samar, Negros Oriental, Aklan at Antique, kabilang na ang Caluya Islands, pati na rin ang natitirang bahagi ng Surigao del Sur, central portion ng Agusan del Sur, natitirang bahagi ng Agusan del Norte, Misamis Oriental, northern portion ng Bukidnon, Misamis Occidental, Zamboanga del Norte. Inaasahang maglalandfall ang Bagyong Tino sa paligid ng southern portion ng Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte o Dinagat Islands mamayang gabi o bukas ng umaga. Naglabas na ng lahar advisory sa Bulkang Kanlaon ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o Phivolcs, kasunod ng inaasahang malakas sa pag-ulan na dala ng Bagyong Tino. Batay sa weather forecast ng PAGASA, maaapektuhan ng bagyo ang ilang bahagi ng Visayas, kabilang na ang Negros Island, kaya naman nagbabala ang Phivolcs sa posibleng pagkakaroon ng volcanic sediment flows o lahar, pati na rin ang muddy stream flows sa mga ilog at daluyan ng tubig sa Bulkang Kanlaon. Sa ngayon, pinapayuhan na ng ahensya mga komunidad o sa paligid ng bulkan at downstream areas sa mga apektadong daluyan ng tubig na maging handa sa posibleng paglikas para na rin sa kanilang kaligtasan. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming social media sites at PTV PH. Ako po si Naomi Tiburcio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.